sa tubangan. Ikaw sa tubangan. Di pa sa ya to. Uy! Sakaya na. Doon pag-ampok mo, para nakatulong sa isisyo, gawain sa siguro na makan, makagatahong sa kanan. Gawain sa siguro ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagkain sa pagmana sa iyong mga. Alang sa atong kapaglanan o sa tibuok ng isang